Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng Issue 101. araw ngayon na Martes, 17 ng Hunyo taong 2025, June 17, 2025, Tuesday. Kumusta po kayong lahat dyan? Ako po ay umaasang nasa mabuti po kayong kalagayan, malulusog na pangangatawan. Hindi katulad ko na parang masakit ang tuhod. Na-injury kasi mga kaisyo, naglaro ng volleyball at mali ang pagkabagsak. So anyway mga kaisyo, atin pong pag-usapan sa episode natin ngayon, interim release. Ano ba ito? Nabalitang Makakalaya na nabalitang Makakalaya na may kondisyon. Makakalaya na may kondisyon si Tatay Digong. Marami ang umaasa na habang hinihintay pa ang International Criminal Court na bulok ang pag-umpisa sa pagdinig ng kaso ng dating pangulo ay makakalaya siya. Pero itong nasabing pagkawala sa kanya ay may kaakibat na mga kondisyon. Ating alamin at pag-aralan ang proseso at ang mga kondisyon na kaakibat dito. Pero si Presidential Communications Office o PCO Undersecretary Atty. unKler Castro sinabi na umamin na daw si Tatay Digong sa kanyang mga kasalanan dahil sa isa sa mga kondisyon ng interim release. Totoo ba ito? Yan ang ating pag-usapan dito sa ating palatuntunan ng Pero bago pa natin umpisahan ang ating talakayan, huwag pong kalimutan na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button na lang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad dito. Huwag po din yung kalimutan na i-follow niyo po at like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101. Isama niyo na rin ang ating X, TikTok at Instagram para din mapanood nyo at matulungan po tayo mananatili kahit wala po tayong tinatanggap na anumang suhol o pera o monetization mga kaisyo. Kaya tupisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng kasama po niyong lingkod na si Senior Simon. Issue 101. Senior Simon. Okay mga kaisyo, so dito mga kaisyo sa isang press conference na araw-araw pong ginawa ng PCO o Presidential Communications Office, dito may tanong kay unKler Castro mga kaisyo na may kaugnayan sa ICC at sa kaso ng dating Pangulong si Tatay Digong. Nailabas yung request ng defense team, the former President Rodrigo Duterte, asking the ICC to grant him interim release on the grounds of he is not a flight risk, won't commit further crimes, and that a member state is ready to receive him kung pagbibigyan po ng ICC. Ano pong posisyon ng Malacanang dito sa request na interim release? Lalo na syempre yung mga victims po ng drug war ay... Okay, so may kondisyon mga kaisyo na hindi tatakas ang dating Pangulo. So, later na lang. Kasi pag-aralan at alamin po natin mga kaisyo later kung ano ba itong interim release base sa batas ng ICC
at kung ano ang mga paraan nito mga kaisyo. Ituloy mula natin itong si Kuya. Ang gusto nila pa rin ay accountability sa part ng former president. Well, una-una, nabasa natin na parang i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang petition na that Mr. Duterte will not imperil proceedings if released. Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, the council admitted that the former president, had committed such crimes. Just a question. Makikita natin mga kaisyo dito ang katangahan nitong si unKler mga kaisyo. Dahil para daw sinabi ng depensa ng mga abogado ni dating Pangulong Duterte, ni Tatay Diggs, na umamin ito na siya ay nagkasala. Ulitin natin mga kaisyo, ulitin natin. Mr. Duterte will not imperil proceedings if released. Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, the council admitted that the former president, had committed such crimes. Gaga talaga. Gaga talaga tong babaeng to, ano? No? Dahil nasa kondisyon na hindi daw itutuloy ng Pangulo na ipagpatuloy yung mga krimeng ginawa daw di umano, na parang umamin na daw ito na nagkasala siya. Ay, gaga talaga! Ang bobo talaga nitong ng attorney unKler Castro, Undersecretary mga kaisyo ng PCO ng Malacanang. No, parang iwan natin, no, ito talaga kasi ang naging issue na ngayon nitong si unKler Castro mga kaisyo, na para siyang loko-loko ba na may ano ba tawag dito sa Tagalog? May kakulian ba sa mga Bisaya sa pag-iisip at pag-intindi? No, may kapansanan ito sa pag-intindi at baka magkapansanan sa pag-iisip. Dito tayo. Ito po yung petition ng depensa ng mga abogado na sina Attorney Kaufman. Dalawa to. May perma ni Attorney Kaufman, counsel. May isa pa yun. Anyway, doon sa website kasi ng ICC mga kaisyo, mayroon pang kasama si Attorney Kaufman. So hindi redacted ito ang perma ni Attorney Kaufman pero yung mga ibang bahagi. So anyway, ito mga kaisyo, para malaman po natin kung paano at kailan makakalaya pansamantala with condition ang dating Pangulo, atin pong pag-aralan itong petition po nila. So ito po yung with confidential annexes A, B, and C, ex parte defense and prosecution only. So mayroong reduction dito mga kaisyo. So source po nitong nakalagay sa website, galing po ito sa website ng ICC mismo, is the defense for Mr. Rodrigo Roa Duterte, dating Pangulo. So mayroong kopya nito ang Office of the Prosecutor, legal representative ng mga biktima, at counsel of the for the defense. So kung may kopya pala dito mga kaisyo, ba't hindi alam ni... Anyway, yan po ang susunod natin na episode ng ating issue 101, dahil itong mga human rights, so-called human rights mga kaisyo, selective human rights advocates, ayaw nila na magkaroon ng karapatang pantao o respetuhin ang karapatang pantao ni dating Pangulong Duterte. So iwan natin, dahil parang wala po silang alam tungkol dito mga kaisyo, imbis na mayroon po silang legal representatives of the victims. And I'm talking about Attorney Butuyan at itong si Attorney Conte. Itong si Lips, Madam Lips. So ito mga kaisyo, Mr. Rodrigo Roa Duterte respectfully request, in accordance with Article 60
Paragraph 2 of the Rome Statutes, Interim Release 2. Okay, so Interim Release 2, ito mga kaisyo, ang lugar kung saan pansamantala siyang pakawalan o magstay mga kaisyo. So the government of, ito po ay bansa, has expressed to the defense its advance and principled agreement to receive Mr. Duterte into its territory for the term of his interim release and will act in accordance with its domestic law to implement such condition as deemed appropriate by pretrial chamber. So, ito mga kaisyo, ayon sa petition ng depensa, base sa Article 66, paragraph 2 ng Rome Statute, hiningi ng depensa na pansamantalang palayain ang dating Pangulo sa bansang hindi po nakalagay dito o redacted. So yan, according sa dito mga kaisyo sa footnote, all references to article and to rule in the submission are to the Rome Statutes and the ICC rules and procedure of evidence. So dito tayo mga kaisyo, atin pong silipin itong Article 60 paragraph 2. So ito mga kaisyo, initial proceedings before the court. Article 60, paragraph 2, a person subject to a warrant of arrest may apply for interim release pending trial. Hindi pa kasi nagsimula mga kaisyo ang paglilitis ng dating Pangulo dahil sa Setyembre pa mangyayari ang paglilitis mga kaisyo. Ang tagal po kasi ICC bulok. Ang tagal pa po na mangyayari ang paglilitis dahil ang ICC ay bulok. Kung ayon dito mga kaisyo sa paragraph 2, if the pretrial chamber is satisfied that the conditions set forth in Article 58, tingnan natin yan mamaya, paragraph 1 are met, the person shall continue to be detained. Okay? Intindihin po natin. Kung ang pretrial chamber daw ay satisfied na ang kondisyon base sa Article 58 paragraph 1 are met, the person shall continue to be detained. Patuloy na ikukulong yung tao mga kaisyo kung sang-ayon doon sa Article 58 paragraph 1 ang mga kondisyon. If it is not satisfied, the pretrial chamber shall release the person with or without conditions. Tingnan natin mga kaisyo ang Article 58 paragraph 1. Dito tayo. Lapit-lapit lang yan mga kaisyo. Sabi dito Article 58 paragraph 1. At any time after the initiation of an investigation, the pretrial shall on the application of the prosecutor issue a warrant of arrest of a person. So yun ang nangyari mga kaisyo na hindi po base sa pagkilala ng karamihan ng ating taong bayan sa loob at labas ng bansa ng Pilipinas, yung warrant of arrest na ginamit ni Pulpol General Torre ay hindi katagap-tanggap under our legal system dito sa Pilipinas mga ka-isyo. Dahil because this warrant of arrest is external, hindi po ito dapat kilalanin ng ating bansa dahil hindi na po tayo kasapi ng International Criminal Court. Supposedly, that should be the treatment of our government. But of course, ito kasing pinuno ng mga kidnapper na si Bongbong Marcos, itatago natin sa pangalang Bongbong Marcos mga kaisyo, ay pinakidnap ang dating Pangulo at ipinatapon doon sa ICC. Imbes na hindi po kilalanin o dapat mayroon pong warrant of arrest galing mismo sa ating mga hukuman dito sa Pilipinas na yon ang gagamitin sana nila ni Pulpol Torre na pinomote ng administrasyon ni Bangag, ginawang PNP chief dahil yan ay reward sa kanyang pagiging tuta.
One of the words is, having examined the application and the evidence or other information submitted by the prosecutor, it is satisfied that. So ito ha. Dahil sabi kasi ni Usec unKler Castro na parang inamin na ng depensa ng mga abogado ng dating Pangulo ni Tatay Digong na siya ay gumagawa ng krimen labag sa batas ng ICC. Dito ha. It is satisfied that take note, anytime after the initiation of an investigation, the pretrial chamber shall, on the application of the prosecutor, issue a warrant of arrest of a person having examined the application and the evidence or other information submitted by the prosecutor. It is satisfied that there are reasonable grounds to believe that the person has committed a crime within the jurisdiction of the court. This is actually questioned by the defense, no? Itong argument on the jurisdiction of the ICC dahil hindi na po tayo kabahagi ng ICC. The arrest of the person appears necessary to ensure the person's appearance at trial, to ensure that the person does not obstruct or endanger the investigation or the court proceedings, or where applicable to a person to prevent the person from continuing the commission of the crime. So take note po, mayroon po dito to prevent the person from continuing the commission of the crime or related crime which is within the jurisdiction of the court. So on and so forth. So kasi mga issue dito, no, yan po, ipinakita po natin yan sa inyo dahil kasi sa petition ni Attorney Kaufman, abogado ng depensa ni Pangulong Duterte, ay in accordance with Article 60. Okay? Saan ba yun? Article 60 ito, paragraph 2, Article 60. Tapos in reference to Article 58 in matter of conditions. So ito. Inter-parties discussion. Ito mga kaisya. Okay. Pakinggan nyo ng mabuti. Panoorin nyo ng mabuti itong dokumentong ipinakita ko po sa inyo. Okay. Inter-parties discussions, meaning the defense and the prosecution, on interim release commenced between counsel and the chief prosecutor himself immediately after the initial appearance. Okay, so mayroon po silang discussion na nangyari. Since then, and since the chief prosecutor's leave of absence, the prosecution has confirmed its non-opposition to interim release. So hindi humarang ang prosecution sa pansamantalang kalayaan ng dating Pangulo. The country, state party on the understanding that the terms and conditions set out in Annex A, kung ano mang laman nitong Annex A mga kaisyo, hindi po nakalagay dito sa dokumentong ito. So mayroon pong redacted, hindi pinaalam. This is the problem with actually the ICC. Kaya po marami ang tumatawag nitong ICC na bulok. Katulad ni Attorney Libayan, ni Teacher Mark React, at marami pa pong mga opinionated persons na nagsabi na itong ICC ay bulok. Dahil katulad nito, redacted, hindi natin alam kung ano ang kanilang kasunduan, ano ang Annex A, Annex B, Annex C. Kahit man itong sinakonti, hindi nila alam. So, that's the problem. Kasi dito sa atin mga kaesyo, ang ating justice system will reveal except those very sensitive portion of any documents issued by the court. Dito kasi sa ICC bulok, mga kaisyo, tingnan nyo ang daming reduction. Hindi natin alam kung ano ang mga laman nito. Okay, let's continue. The terms and conditions preferred
by Mr. Duterte for guaranteeing interim release to the country would remain exactly the same, bar the obligation to, ewan natin kung ano to. Moreover, the same terms and conditions would include an extra clause providing for Mr. Duterte, hindi nakalagay, the term and conditions preferred by the defense for interim release to the country ni or are set out in Annex B. Okay. In light of its agreement of terms and conditions for interim release to saang bansa, state party, the defense submits that the prosecution accepts the risk factors enumerated in Article 58.1b, yung binasa natin kanina mga ka-issue, ito, Article 58.1b. Yan. Including those sinabi ni Usec unKler Castro mga ka-issue na parang umamin na daw itong depensa na guilty ang dating Pangulo. Maraming salamat po sa 19 na nanonood sa atin dito. Huwag po kalimutan na mag-like po sa video na to para matulungan po tayong manatiling makapagpahayag dito sa ating YouTube channel. Okay, ito. Mr. Duterte is not flight risk. Okay, ibig sabihin po nito mga ka-issue ay hindi tatakas ang dating Pangulo si Tatay Digong, and custody is not necessary to ensure his appearance before the court. As mentioned above, the government of, anong bansa to? Hindi natin alam, has expressed its willingness to receive Mr. Duterte onto its territory, and accordingly, there is more than good reason to believe that Mr. Duterte would not embarrass his hosts and the hospitality afforded him by violating the terms of his release. So, yan mga ka-issue. Isa pa sa kanilang inilagay dito ni Attorney Kaufman, given the nature of this request which concerns the pretrial liberty of an individual of advanced age, and hindi po nakalagay dito kung ano po ang mga dagdag na rason kung bakit kailangang isa ilalim si Tatay Digong for a temporary release mga ka-issue. Hindi po nakalagay dito kung ano pang dagdag, no? Redacted. It could be for his health or ano pa bang ibang rason. So hindi nakalagay dito. Ang isa lang pong specify dito mga ka-issue is advanced age. The defense admits that good cause is shown by reducing the time limit for a response under Court Regulation 35.2 and for seeking state observation on an urgent basis under Court Regulation 51. So anyway, talon lang po tayo. Dito tayo sa bahagi na kung saan yung mga kondisyon. Ito. Sabi dito mga kaisyo sa bahagi na kung saan submission. Dito mga kaisyo nakalagay sa Mr. Duterte will not abscond. Right? So ibig sabihin po will not abscond, hindi po tatakas ang dating Pangulo. Sabi dito, the risk of flight cannot be based on hypothetical. So hindi pwede na yung tatakas ba ang dating Pangulo ay base lang sa imahinasyon. Because a hypothetical possibility by its nature can never be entirely ruled out. Simply showing the feasibility is or possibility of Mr. Duterte's ability to abscond is insufficient. Hindi sapat ang pagpakita yung possibility lang na siya ay tatakas. Rather, there must be concrete circumstances demonstrating that the risk of flight is particularly risky or likely. So, anong ibig sabihin nito mga ka-issue? Paano tatakas ang dating Pangulo kung hindi naman siya hindi naman siya gaano ka o napakayaman o maraming pera. Wala nga siyang sariling eroplano. So paano siya makakatakas? O paano niya gagawin itong pagtakas kung sakasakali mga ka-issue? Maliban na lang kung magkaisa ang buong Pilipinas at itatakas
natin ang dating Pangulo. Tayo na mismo ang taong bayan ang gagawa niyan. Maliban na lang yan. Pero for this case mga kaisyo, it is very impossible for Tatay Digong na gagawin niya o tataka siya dahil isa, wala siyang pera para pang suhol sa mga tao, hindi katulad ni Tambi na ginamit ang pera ng taong bayan para suhulan ang mga kongresista para permahan ang impeachment laban kay VP Sara. Wala pang dumagdag dito sa ating talakayan. Pwede po kayo mag-isali sa pamagitan po ng ating chat box dyan. Should Mr. Duterte be deemed a flight risk by virtue of his political network or international connection? These contacts and connection must be specifically identified, as well as the manner by which their relationship to Mr. Duterte would render it more likely that he would abscond if released. So dapat daw, ayon sa argumento ni Atty. Kaufman, na kung talagang may flight risk ang dating Pangulo, dapat na kilalanin ang kanyang political network or international connection. Dapat specific, dapat malaman kung ano ang relasyon nito ng mga taong ito sa dating Pangulong Duterte. The ICC Appeals Chamber has held that the prosecution bears the burden of submitting sufficient information to establish the existence of such international contacts. Mayroon bang mga kontak ang dating Pangulo? As what I've mentioned, kung ang buong sambayanan ay magkaisa, lalo na pati na ang mga overseas Filipino workers na sumuporta sa dating Pangulo, kung tayong lahat na sumuporta, I assure you na matatakas natin ang dating Pangulo. Pero dahil mayroon po tayong respeto sa mga sistema at patakaran, tayong taong bayan, tayong mga Pilipino, ay hayaan natin ang procedure, mga kaisyo. The Appeals Chamber has found, okay, skip na natin yan. Dito tayo sa bahagi na yung sinabi ni unKler mga kaisyo, Castro. Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So, may problema talaga sa pag-intindi itong si Usec Castro ng PCO mga kaisyo. Dahil sinabi niya na parang inamin na daw ni Atty. Kaufman sa pamagitan nitong petition for interim release ng dating Pangulo na parang umamin na ito na siya talaga ay nagkasala mga kaisyo. Pero kinuha lang po para po malaman po natin at maintindihan, kinuha lang po ni Atty. Kaufman, sinight ni Atty. Kaufman itong mga kondisyon for interim release ng dating Pangulo. Mr. Duterte will not continue to commit crimes. Ayon dito, the prosecution referred to this possibility in passing only once in its arrest warrant application. Sa arrest warrant ito mga kaisyo, ito po, arrest warrant. It predicted its position on a single newspaper article by a single author in respect of a single House Quad Committee hearing that took place in 2024, long after Mr. Duterte had left office. The article allegedly attributed to Mr. Duterte a promise to double his drug war kills if re-elected mayor. Nothing else was cited, nor any evidence provided. So wala na daw. Maliban lang, ginamit ng prosecution itong isang newspaper article ng isang author, mga kaisyo, ginamit in respect of a single House Quad Committee hearing. Na sinabi daw ng dating Pangulo na kapag siya ay nahalal bilang mayor, ay doblehin pa daw niya ang mga mapapatay sa war on drugs. So, ayon kay Atty. Kaufman, no real or concrete risks exist under Article 58.1. Take note This is Article 58.1b3. Ito po mga kaisyo, ginamit natin. 58.1b3. Yung hinighlight natin kanina.
yung katangatangang katangahan ni Usec Castro, mga kaisyo. Sabi niya ay inamin ni parang inamin na ng depensa, inamin na, mga kaisyo, ng dating Pangulo na siya ay guilty sa mga kasong isinampab laban sa kanya, mga kaisyo. No real concrete risk exists under Article 58(1)(b)(3). In any event, not only have the alleged crimes not continued despite the election victory in May 13, 2025, Mr. Duterte does not seek interim release to country or to bakit pa? So, dalawa ba to? Release to or to. On the contrary, his request for release into and his complete abstinence from so, pinagbawalan siya, mga kaisyo. Ito mga kondisyon. Complete abstinence from any media statements. Divorce himself from politics and governance. Ano pa dito? So, may humanitarian factors in favor of interim release. So, mayroon pong mga sinite dito, mga kaisyo. ICTY, International Criminal Trial for Yugoslavia. Conclusion on relief sought. Mr. Duterte does not meet any of the conditions to warrant further pre-trial detention as provided by Article 58(1)(b). He does not pose an objective risk of flight, nor is his arrest necessary to ensure the integrity of the investigations or to preclude the continued commission of crimes. He must, as a result, be immediately released from ICC custody. So, mga kaisyo, ang kompleto pong pag-analisa natin dito, pagtingin po natin, is that yung sa panahon ng iniimbestiga pa, itong war on drugs ng dating Pangulo ng iniimbestiga ng ICC, mga kaisyo, they were barred from entering the country. They were barred from doing investigation in relation to the war on drugs dito sa bansa dahil hindi na po tayo kasapi ng ICC. Ang argumento kasi ni Attorney Kaufman, base dito sa petisyon ng interim release ng dating Pangulo, is that hindi o walang patunay ang prosecution na siya ay tatakas, na siya ay gagawa ng krimen, at sa kanyang edad ay kailangan ng hindi siya hindi ipagpatuloy, dapat hindi ipagpatuloy ang kanyang pagkakulong o kustodiya niya doon sa ICC. Issue 101. So hanggang dyan lang po muna tayo, mga ka-issue, dito sa ating palatuntunan ng issue 101. Pansamantala po muna tayong mamaalam. Mayroon po tayong dagdag na talakayin na may kaugnayan po dito sa petition for interim release ni dating Pangulong Duterte. So I do hope na subaybayan nyo po, mga ka-issue, mamaya ang pagpatuloy ng ating talakayan dito at atin pong pag-usapan itong mga so-called human rights advocates, mga ka-issue, na hindi at ayaw kilalanin ang human rights ng dating Pangulong Duterte. Selective human rights advocates ang mga yan, mga ka-issue. So hanggang yan lang po muna tayo dito sa ating palatuntunan ng kasama pong inyong lingkod na si Pansamantala po munang mamaalam. Abangan po ang susunod natin na episode ng Issue 101 Live. Hanggang sa muli, tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.